Habang nagpapatuloy ang food assistance program ng San Fernando LGU, mas pinaigting ang repacking ng libu-libong food packs para sa mga natitirang benepisyaryo. Isinagawa ang malawakang repacking activity nitong July 30 sa City Central Storage ng City Agriculture and Veterinary Office o CAVO sa Civic Center Compound. Mahigit na 60 na kawani o empleyado mula sa iba't ibang tanggapan ng city government kasama ang mga volunteer, magsasaka at kanilang mga pamilya ang nagtulungan sa paghahanda ng food packs na ipapamahagi sa mga natitirang hindi pa naaabot sa target na 90,000 households. Bawat food pack ay may bigas, itlog at canned goods. Nagpatupad din ang City Human Resource Management Office ng on-call duty system upang madagdagan ang mga tauhan na tutulong sa hauling, repacking at paghahanda ng mga ayuda. Nagsimula ang distribution ng food packs nitong April sa pangunguna ng City Mayor's Office, Community Affairs Division, City Social Welfare Development Office at CAVO. Batay sa City Government, umabot na sa 43,823 na households sa 28 out of 35 barangay ang nabigyan ng food assistance hanggang nitong July. Patuloy ang distribution sa mga natitirang barangay. Dumalo sa repacking activity sina City Councilor Jay Cuyugan, Acting City Agriculturist Donalyn Megino at City General Services Officer Engineer Michael Quizon Jr. na nagpasalamat sa mga empleyado at volunteers para sa kanilang suporta sa programa. Ako po, Patricia Mamangon para kay News Force Pampanga Balita, ang tutuking Balen Susuyo.